Habang papalapit sa trensera ang mga Bertudes, panay naman ang ginagawang paghila ni Ibrahim kay Tandang Lauryo. Tumulong na din sa kanya noon ang iilang gabunang nasa paligid at ang mga mensaherong nagmamasid lamang sa kanilang pakikipaglaban. Hindi pa man sila gaanong nakakalayo sa lugar, bigla naman silang natigilan ng masipat ni Ibrahim, ang Bertudes na merong pinapalabas na isang kulay itim na ahas. Ibang-iba ang nilalang na yun sa mga ordinaryong mga sawa, sa kadahilanang nagtataglay ito ng patrayangulong ulo. Matutulis din ang buntot nito at sa bawat pagbuka ng bunganga ng nilalang, tumutulo ang makamandag na laso nito. Nang tuluyan na itong makagapang sa pananggalang na ginawa ni Maestro Florante, bigla naman itong naglaho at hindi naglaon, ay tuluyan na ngang nawala ng bisa ang pananggalang na naghihiwalay sa kanila at sa mga Bertudes. Matapos maramdaman ni Ibrahim ang mga pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kung hindi ang tumigil sa pag-atras nang sa gayoy magawa nilang maipagtanggol ang lahat ng taong nanananahan sa baryo. Ginoong Lauryo, mukhang wala na tayong pagpipilian kundi ang lumaban. Nalaso na ang harang, kaya na may siguradong wala na tayong mapagtataguan. Wika ni Ibrahim. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay nila sa Bertudes, nagdahan-dahang nilalagpasan ang mga trensera. Nang medyo makalapit na ito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman itong tumigil habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, sumunod na din sa kanya ang iilang mga Bertudes kasama ang mga sinasakyan nitong mga gerados. Sa puntong yon, wala nang naiisip na paraan sila Ibrahim para matakasan ang pangkat ng kanilang mga kalaban. Nang makatayo na noon si Tandang Lauryo, bigla naman itong inutusan ang isa niyang mensahero upang humingi ng tulong sa mga kasamahan nilang nasa karatig baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagmamasid lang naman ang ginawa nila Tandang Lauryo nang sa gayoy magawa nilang makapagbigay ng oras para sa mga gabunang hininga nila ng tulong. Tinawag na din ni Ibrahim ang kanyang maestro sa pamamagitan ng pagbulong sa mga engkantong nagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman nilang nakita ang pag-angil ng mga Bertudes habang patuloy na nagsisipaghanda sa kanilang gagawing pag-atake. Si Tandang Lauryo naman noon, pinili ng tawagin ang kanyang sigbin nang sa gayoy mapaghandaan na ang pagsiklab ng naantalang digmaan. Sa pagpapatuloy ng pagmasid ni Ibrahim sa mga Bertudes, ang tanging nagawa na lamang niya noong mga oras na yon ay ang magbigkas ng iilan sa kanyang pangpoder bilang paghahanda para sa nalalapit na digmaan. Bihis ni Kristo, poder sa Ama, Anak at Espiritu Santo, ipagkaloob niyo sa akin oras-oras, umaga man o gabi. Bulong ni Ibrahim habang nakatitig sa mga Bertudes. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang dahan-dahang pagbalot sa kanyang katawan ng kaanyuan ng tikbalang. Nang masipat ito ng mga Bertudes, agad namang sumugod ang mga ito upang magawa na nilang maumpisahan ang digmaan. Bago pa man makalapit ang kanilang mga kalaban, nagawa naman itong salubungin ng iilan sa kanyang mga gabunan. Napagpasyahan nilang dalhin ang digmaang yon sa labas ng baryo upang maiwasang makadamay ng mga ordinaryong tao. Sa paglayo nila sa baryo, agad namang hinarap ni Tandang Lauryo ang Bertudes na nagtatangan ng dugo ng dukalpa. Sa mga hindi nakakaalam, ang dukalpa ay isang uri ng makamandag na ahas na nanggaling pa sa lugar ng Sorsogon. Ibang-iba ito sa mga pangkaraniwang ahas dahil sa taglay nitong wangis at kakayahan. May iilang mga mambabarang na nasa iba't ibang panig ng Pilipinas ang pumupunta roon.
para lamang makahanap ng mga dukalpa na maaaring panggalingan ng kanilang kapangyarihan. Sabi-sabi ng mga matatanda na ang dukalpa ay merong 3 uri. Ang isa sa mga ito ay ang mga dukalpang nakikita ng tao, at ang isa naman ay ang mga dukalpang nasa kaanyuan ng espiritu. Ang pangatlong uri ng dukalpa, ang pinakamapanganib sa lahat, gawa ng meron itong kakayahang mag-ipon ng mga masasamang esensya na kanyang nakukuha sa paligid. Ibig sabihin na kapag sobra na ang kasamaan sa lugar na kanyang pinaninirahan, maaaring mas tumaas ang tsansa na maging isa siyang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Yun din ang rason ng iilang mga mambabarang para mag-alaga ng ganoong uri ng nilalang. Subalit ayon sa mga kakilala ni Tandang Lauryo, napakasensitibo umanong mag-alaga ng dukalpa sa kadahilanang wala itong kinikilalang Panginoon. Kapag naramdaman itong mahina ka sa kanya, hindi ito magdadalawang isip na ikaw ay tuklawin na siyang maaaring magdulot sa iyo ng sarili mong kamatayan. Marami na din umanong mambabarang ang nagbuwis ng kanilang buhay, mapangalagaan lamang ang ganoong uri ng nilalang. Sa kabilang dako naman, ibang-iba ang papel ng mga dukalpa sa mga bertudes. Kung ang mga ordinaryong mambabarang ay nagagawa nitong traidorin, ang mga dukalpa naman na pagmamay-ari ng mga ito ay halos napakatapat sa lahat ng aspeto. Kaya nilang patayin ang kanilang mga sarili kung ito ay mariing ipinag-uutos ng mga bertudes na nag-aalaga sa kanila. Kaya lang naman naging ganoon ito katapat sa kanila dahil sa tuwing sasapit ang pulahang buwan, iniinom ng mga bertudes ang mismong dugo ng dukalpa. Yon ang nagsisilbing sanduguan nila upang masigurong kahit na anong mangyari, walang magaganap na pagtatraidor sa kanilang pagsasama. Balik tayo sa kwento. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban ni Tandang Lauryo sa bertudes na merong dugo ng dukalpa, panay naman ang kanyang ginagawang pag-iwas sa ahas nitong alaga. Halos biglaan lang kasi ito kung sumulpot para makapagbigay ng isang napakamapinsalang pag-atake. Nagagawa naman itong maiwasan ni Tandang Lauryo sa pamamagitan lamang ng pagramdam sa presensya ng nilalang na patuloy na umiikot sa katawan ng kanyang kalaban. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang paggapang ng dukalpa sa leeg ng bertudes. Mabilis niyang umiikot-ikot habang patuloy na nakatitig sa kanya. Mukhang matindi ang pag-iingat na iyong ginagawa, Ikran. Ayaw mo bang makatikim ng kakarampot na lason? Wika ng bertudes. Nang marinig ito ni Tandang Lauryo, agad din naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa kasalukuyang kinaroroonan ni Ibrahim. Pagsilay niya sa mga ito, doon niya nakita ang iilan niyang mga kauri na patuloy na ipinagtatanggol ang kanilang hanay. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang kanilang digmaan nang maramdaman nila ang pagdating ng mensahero at 5 gabunan. May mga kasama itong mandirigma na handang magbigay tulong sa mga kasama nila na labis ng nahihirapan. Sa kasalungat na dako naman, naramdaman na din nila ang presensya ni Maestro Florante na mabilisang lumalapit sa kanila. Sa puntong iyon, naging panatag naman ang isipan ni Tandang Lauryo sa kadahilanang alam niyang papalapit na ang kanilang inaasam na suporta. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nagpakita sila Maestro Florante kasama ang kanyang 2 disipulo na nasa kaanyuan na ng tikbalang. Walang pagdadalawang isip nitong sinugod ang lahat ng mga nakikita nilang bertudes na siyang nagbigay lakas sa mga kasamahan ni Tandang Lauryo at Ibrahim. Paglapit ni Maestro Florante sa kanya, agad din naman itong tiningnan ng bertudes na merong dugo ng dukalpa. Lauryo!
Maghunos dili ka. Ibigay mo sa akin ang labang ito. Wika ni Maestro Florante. Sige, Maestro. Mas mainam siguro kung pagtulungan natin ang demonyong ito. Kung mabilis natin siyang mapapaslang, sigurado kung maiiwasan natin ang mga kaganapan na hindi natin inaasahan. Sagot naman ni Tandang Lauryo. Huwag ka nang magpaliwanag, Lauryo. Sundin mo na lang ako at magtiwala ka. Ginagawa ko ito para sa'yo. Sagot naman ng maestro. Nang marinig ito ni Tandang Lauryo, tila ba nawalan siya ng lakas para sumagot. Ang tanging nagawa na lamang niya noong mga oras na yon ay ang maupo sa tabi ng maestro habang patuloy na pinag-iisipan ang sinabi nito. Kumalas na din sa kanya ang sigbing kanyang alaga habang dahan-dahan siyang bumabalik sa kanyang orihinal na anyo. Lauryo, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Mamaya pagkatapos nito, ilalahad ko sa iyo ang mga nalaman ko. Dagdag pa ng maestro. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang paglapit niya kay Tandang Lauryo upang hawakan yon sa ulo. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Tandang Lauryo kung hindi ang ibigay ang kanyang pagtitiwala sa kanyang maestro. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nakikipaglaban si Ibrahim sa dalawang bertudes na kanyang kinakaharap. Nagtatangan ang kanyang mga kalaban noon ng mutya ng kumunoy at mutya ng santol na siyang labis na nagpapahirap sa kanya. Nang masipat naman ito ng dalawa pa niyang kapatid, dali-dali siya nitong nilapitan upang bigyan ng tulong. Ayon sa mga matatanda, na ang pangunahing armas ng mga tikbalang sa digmaan ay ang pagtulungan para magapi ang kanilang kalaban. Yun din ang naging rason noon ni Maestro Florante kung bakit ang kanyang 3 disipulo ay nagtatangan ng mga kakayahan ng tikbalang. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban nila Ibrahim, tila ba nararamdaman na ng mga bertudes ang lakas na ipinapamalas ng mga tikbalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Ibrahim ang isang bertudes na maiging nakalapat ang mga kamay sa lupa habang may kung ano-anong kataga na ibinubulong. Alam niyang yon ang nagtatangan ng mutya ng kumunoy, kung kaya't hindi na niya ninais pang sayangin ang pagkakataon na kanyang nakita. Sa pagsugod doon ni Ibrahim, agad naman siyang sinalubong ng 2 pang bertudes upang pigilan ang kanyang mga binabalak gawin. Nagawa naman itong maitaboy ng 2 niyang kapatid sa pamamagitan ng pag-unday dito ng kanilang mga sandata. Pagbato ng palakol na hawak noon ni Ibrahim, agad namang napatalon ang bertudes na panay ang pag-usal sa lupa. Matapos itong gawin ng nilalang, agad naman itong sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Pagbagsak nilang 2 sa lupa, bigla namang nagwika ang nilalang ng, Katapusan mo na! Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbalot sa katawan ni Ibrahim ng lupang dahan-dahang lumalampot. Pilit siya noong binabao ng bertudes na parabang nais siya nitong ibao ng buhay. Nang masipat siya nitong aamba ng sapak, dali-dali naman siya nitong binitawan upang takasan ang kanyang nalalapit na pag-atake. Pagkalayo ng bertudes sa kanya, dali-dali naman niyang tinulungan ang kanyang sarili na makatayo. Subalit, kahit anong gawin noon ni Ibrahim, tila ba hindi niya magawang mapangibabawan ang puwersang bumabalot sa kanyang katawan. Ang pakiramdam niya noon, may kung anong bagay sa ilalim ng lupa ang pilit humihilas sa kanya patungo sa kailaliman nito. Sa kasamaang palad, hindi naman siya magagawang matulungan ng kanyang mga kapatid dahil sa abala din ng mga ito sa pakikipaglaban. May mga lumapit na noon sa kanyang aswang para tumulong, ngunit maging ang ito man ay bigo siyang matulungan.
Ilang minuto pa ang lumipas, tanging ulo na lamang at kamay ni Ibrahim ang nananatiling nakalitaw sa lupa. Hindi na rin niya noon nagagawang makapagsalita sa kadahilanang kapag ibinubuka niya ang kanyang bibig, mas lalo lang bumibilis ang kanyang pagbaon sa lupa. Sa wakas, katapusan mo na tikbalang. Huwag kang mag-alala. Susunod na din sa'yo ang iyong mga kasama. Wika ng Bertudes habang dahan-dahan itong lumalapit sa kanya. Nang akmang ilulubog na siya nito sa lupa, bigla na lamang itong tumilapon nang tamaan siya ng isang pagsapak na nanggaling kay Tandang Lauryo. Hindi na ito nagawang mapigilan ni Maestro Florante sa kadahilanang marami na din silang naging pagsasama ni Ibrahim. Matapos niya itong gawin, mabilisan naman niyang hinila ang kanyang kaibigan para maiahon sa kumunoy. Subalit maging siya man noon, hindi nagagawang mapangibabawan ang kakayahan ng mutya na tangan-tangan ng Bertudes. Ibrahim, pasensya ka na. Ngunit sa puntong ito, para mailigtas ko ang iyong buhay, kinakailangan kong makipag-isa sa demonyo. Wika ni Tandang Lauryo habang dahan-dahang ibinababa ang kamay ng kanyang kaibigan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpula ng mga mata ni Tandang Lauryo na halos kasing kulay na ng dugo ng tao. Walang sabi-sabi, agad niyang hinawakan ang kumunoy na naroon sa kanyang harapan upang umpisahan ang paghigop sa bisa ng bertud na kanilang kalaban. Maya-maya pa, nararamdaman na ni Ibrahim ang pagkawala ng epekto nito dahil sa mabilisang paggaan ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumigas ang lupa at kasabay nito ang dahan-dahang pag-ahon ng disipulo ni Maestro Florante. Pagtayo niya sa kanyang kinabagsakan, agad naman siyang sinunggaban ni Tandang Lauryo na parabang nagnanais din itong kunin ang kanyang kaluluwa. Ginoong Lauryo! Ako to! Si Ibrahim! Sigaw ni Ibrahim habang patuloy niyang nilalabanan ang pinunong gabunan. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbalibag niya kay Tandang Lauryo upang maitaboy yon sa kanyang kinaroroonan. Dali-dali ding tinungo ni Ibrahim ang kinaroroonan ng kanyang mga kapatid upang tulungan ang mga ito sa kanilang laban. Nang makatayo na si Tandang Lauryo sa kanyang kinabagsakan, dahan-dahan naman itong nag-angil habang patuloy na tinititigan ang Bertudes. Sa pagdating ng kanyang sigbin sa lugar, agad din naman itong nakipag-isa sa kanya bilang paghahanda sa nalalapit niyang pagsugod. Kisap mata lamang noon ang pagitan ng biglang bumungad sa nilalang na yon, ang demonyong kaanyuan ni Tandang Lauryo. Pagsilay nito sa Bertudes na nakatayo sa kanyang harapan, agad naman niya itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Patuloy niya itong inatake hanggang sa dumating ang puntong ng hina na ito at dahan-dahang nawala ng kakayahan para lumaban. Animoy na pag-isip-isip din ng Bertudes na napakalayo na ng kakayahan ni Tandang Lauryo kung ikukumpara sa kanyang abilidad. Halos hindi na niya magamit noon ang buong potensyal ng kanyang bertud dahil sa kakayahan ng pinunong gabunan na maipagwalang bisa ang lahat ng kanilang karga sa oras na magawa niya itong mahawakan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang napaluhod ang Bertudes sa lupa dahil sa pagtama ng napakalakas na suntok na nanggaling kay Tandang Lauryo. Hindi na din niya ito magawang labanan pa sa kadahilan ng patuloy na ginagamit ni Tandang Lauryo ang abilidad ng mutya ng kuwebang kanyang nakuha. Nang masipat niyang tatayo pa ang nilalang, agad naman niya itong nilapitan at mabilisang hinawakan sa liig. Halos tumagos na noon ang kanyang mga kuko na siyang nagdulot ng matinding pinsala sa Bertudes.
Bago pa man tuluyang bawian ang demonyong kanyang tangan-tangan, sinigurado niya munang magagawa niyang mahigop ang kakayahan nito. Subalit, nang akmang hihigupin na niya ang kakayahan nito, bigla naman siyang naantala nang masipat niya ang dalawang bertudes na papalapit sa lugar na kanilang pinaglalabanan. Pagbato ng sibat ng isa sa mga ito, agad namang lumundag ng napakataas si Tandang Lauryo upang maiwasan ang pag-atake. Nang madapo na siya di kalayuan sa mga bertudes, agad naman niyang hinigop ang mga kakayahan ng mutya na naroon sa tangan-tangan niyang bertudes. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, labis na lamang ang pagsisigaw ng demonyo para maisalba ang kanilang galit laban kay Tandang Lauryo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisang magwala ang pinunong gabunan sa buong paligid. Lahat ng mga nilalang na malapit sa kanyang kinaroroonan ay walang tigil niyang sinunggaban na siyang nagbigay takot sa magkabilang panig. Pagsipat doon ni Maestro Florante, mabilisan naman niyang iniwan ng bertudes na kanyang kaharap upang tulungan si Tandang Lauryo. Hindi pa man nakakalapit noon ang maestro, panay na ang ginagawa nitong pag-uusal para ipako si Tandang Lauryo. Pagbitaw niya ng mga tigalpo sa buong paligid, agad naman itong nasalag ni Tandang Lauryo ng walang kahirap-hirap. Lauryo! Huwag mong hahayaang pangibabawang ka ng demonyo! Sigaw ni Maestro Florante habang mabilisang lumalapit kay Tandang Lauryo. Nang marinig naman ito ng pinunong gabunan, mabilisan din naman siya nitong sinugod ng walang pag-aalinlangan. Paglapit ni Tandang Lauryo sa kinaroroonan ni Maestro Florante, agad naman siya nitong sinuntok, gamit-gamit ang kaliwang kamay na merong baong mutya ng kampana. Halos bumao ng buong katawan noon ni Tandang Lauryo sa isang puno dahil sa lakas ng pag-ataking kanyang natamo. Habang hindi pa siya noon nakakabangon, agad naman siyang nilapitan ni Maestro Florante upang matulungang maibalik ang kanyang nawalang wisyo. Lauryo! Lauryo, gumising ka! Hindi mo kailangan ng lakas ng demonyo upang magtagumpay sa digmaan. Manalig ka sa iyong kakayahan. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-ihip naman niya sa dibdib ni Tandang Lauryo ng mga usal upang gapusin ang demonyong nagpupumilit kumawala sa kanyang kalooban. Paulit-ulit niyang ginagawa ang bagay na yon na siyang nagbigay naman ng pagkakataon para sa bertudes na merong dugo ng dukalpa. Habang abalang-abala noon si Tandang Lauryo, hindi niya nagawang maramdaman ang mabilisang pag-atake ng bertudes na minsan niyang tinalikuran. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang bigla siyang tamaan ng mga maliliit na bato na siyang nagdulot ng labis na sakit sa kanyang tadyang. Gayunpaman, kahit gano'n na ang kanyang nararamdaman, patuloy pa rin niyang hinahawakan si Tandang Lauryo upang maibalik ang dati nitong wisyo. Maya-maya pa, muli na naman niyang naramdaman ang muling pag-atake ng bertudes na siyang nagdulot sa kanya ng labis na pinsala. Napapasokan na siya noon ng dugo, ngunit hindi niya pa rin pinipiling iwan si Tandang Lauryo. Sa pagtulo ng kanyang dugo sa dibdib nito, bigla namang nagulat si Maestro Florante nang biglang magwika si Tandang Lauryo ng, Maestro, umalis na ho kayo dyan. Huwag niyo ho kong pigilan dahil para ito sa ating mga kababaryo. Magtiwala kayo. Kaya kong kontrolin ang sarili ko. Kasabay ng pagwika nito ay siyang dahan-dahan naman niyang paghawi kay Maestro Florante upang kaharapin ang bertudes na merong dugo ng dukalpa. Wala nang nagawa noon ng maestro kung hindi ang sumang-ayon sa nais nito. Ilang segundo pa ang lumipas,
Bigla namang sinugod ni Tandang Lauryo ng buong lakas ang Bertudes na merong dugo ng Dukalpa. Ginamitan niya ito ng mga sabulag ng mutya ng kuweba nang sa gayoy hindi nito magawang matunugan ang kanyang gagawin. Sa patuloy na paglaho at paglitaw ni Tandang Lauryo sa buong paligid, nananatili namang mahinahon at maiging nagmamasid ang kanyang kalaban. Nang makahanap na siya ng pagkakataon para umatake, agad naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Paglitaw niya sa likurang bahagi ng nilalang, bigla naman siya nitong sinunggaban, ngunit sa kasamaang palad, nagawa siya nitong maiwasan. Sa paglagpak ni Tandang Lauryo sa lupa, bigla naman niyang nasipat ang pagsugod sa kanya ng sawa nitong alaga. Nang akmang kakagat na ito sa kanya, agad naman niya itong nasalag sa pamamagitan ng kanyang mahahabang kuko. Bago pa tuluyang makabalik ang ahas sa Bertudes, mabilisan niya itong hinila at walang pagdadalawang isip na ibinalibag sa lupa. Kasabay ng pagbalibag nito sa Dukalpa, ay siya namang pagsunggab niya sa Bertudes upang isagawa ang pangwakas niyang pag-atake. Huwag mo akong mamalitin, Ikran. Hindi ako ang demonyong madali mong mapapaslang. Wika ng Bertudes nang maramdaman ito ang dahang-dahang pagkapit sa kanya ni Tandang Lauryo. Kasabay ng kanyang pagwika, ay siya namang pagsiuslian ng kanyang mga galamay sa likurang bahagi ng kanyang katawan. Bigla nitong pinaulanan ng saksak si Tandang Lauryo na halos hindi na niya kayang maiwasan. Pagbagsak ni Tandang Lauryo sa lupa, agad naman siyang nilapitan ng Bertudes habang nagwiwika ng, Ngayon alam mo na kaming mga Bertudes ay hindi lang mutya ang kayang makuha. Wala ka pang kaalam-alam, Ikran, sa kung anong merong abilidad ang matataas sa aming uri. Okay, nakaka-excite, no? Ano kaya yung iba't ibang kakayahan nito? Tulad nito, Ikran, ahas. Ano kaya yung iba? Parang, iba na no? Parang tindi na parang, di ko ma-explain Pero paano kaya gagawin talaga ni Tandang Lauryo para malusutan niya tong mga Ikran na to? Ay, para malusutan niya tong mga Bertudes na to. Kasi isipin nyo paisa-isa lang yung punta pero parang hirap na hirap sila. Paano pa kaya pag nagsabay-sabay na? Diba? So, abangan na lang natin sa susunod na episode. Pahintay na lang ako ng 23. Salamat.